Yo, what's up? Kumusta mga kaaning? Siguro naman, kilala niyo pa ako. Ako ang nag-iisang boss Jessem nyo na may bangs na. And yes, mga kaaning, ang nag-iisang Diyosa ng Mabalacat, Pampanga. Char, ang kapal, di ba? Ang sabi ni Boss Edmond, kamukha ko daw si Mami D. Gago yun eh, hindi niya gusto yung bangs ko. Pagkakita niya sa akin sa personal. Alam niyo kung anong sinabi niya? Ang sabi niya, kamukha ko si Mami D. Ang ganda-ganda ko palang mga kaaning. Comment down below kung agree kayo. Joke! Okay guys, dahil nga matagal kaming hindi nakapag-vlog, may naisip akong challenge ngayon sa kanya at i-explain ko na lang din sa inyo mamaya pag napuntahan na natin siya doon sa likod dahil nagbobola siya at ang sinabi ko, bebe time ngayon pero nagbola pa rin siya. Okay? Tingin ko na yung ilaw. Ito siya. Ito siya. Yan. Ayun o, ayun o, ayun o. Ayan. Ayan yung idol nyo. Diba? Oh, pabola-bola lang dyan. Ang pinag-usapan namin, pag bebe time. Tapos ngayon nandyan ka? Di ba sabi ko pag bebe time? Ba? Wala ko mamaya tayo mag-vlog. Mamaya na lang. Ngayon na, may naisip akong challenge. Pumunta ka dito. Uy! Bilisan mo dyan. Mamaya, wait lang. Hindi yan mo shoot, hindi yan kasha. Ito. Asan ba yung isa? Pag nasit nga, may kiss ako sa'yo. O sige, hindi mo nga ma-shoot yan, kaya wala ka ng kiss. Nakakamali ka dyan. Hindi mo makikita ang lakas ni Boss Ed. Sige nga. Oh. Ah! Akala ko ba hindi yan kasha? Di ba sabi ko, pag bebe time lang. Bebe time naman talaga to. Hindi yan bebe time, bola time yan. Ito yung bagong bebe ko. As, Siya ang nauna. Pangalawa ka lang. Okay? ang kapal ng mukha mo. Halika na. Bakit ba? Ano bang challenge mo? Basta, doon ko na i-explain sa loob. Yeah, ano? Yeah. Doon ko na i-explain sa loob. Alam niyo, minsan na lang ako nandito, hindi niya pa ako mabigyan ng time. Kasama niya yung mga manok at yung bola niya. Stress yun ah. Kapagod. Kapagod magbola. Halika na. Kaya hindi ako mapapagod magbola sa'yo. Unang araw pa lang minahanda kita. Alam ko naman yon. Ganon din ako sa'yo. Dali na. Oh! Talaga ba? Oo. Okay, sige, tara. Ano ba yan? Saan ka aakyat? Dito. Kaya mo? Saan ba kayo? Di sa papaya. Gusto sa papaya. Ayun mga kaling may papaya dito. Inaakyat dyan ni Boss Edmond kukuha siyang paya. Huwag talaga Papaya istorbo. pa? Papaya. Ano paya ba? Papaya pa. Nagkamali Kaya ba lang. papaya? Oh, yan. Eh, Ang mahirap slow sa'yo, mo. maganda lang eh. Hindi, ang slow mo. Kanina ko pa sinabi, ngayon mo lang napansin. Okay. May tigyawat ka? Siyempre, ikaw lang yung tagyawat natin, di ba? Ikaw yung tagyawat nito. Hindi, dalawa yan. Dalawa, siyempre. Bakit? Isa lang ako. Ha? Isa lang ako. Isa ka lang? Grado ka? Pero bang dalawang tao hindi bang mo, bebe? Isa lang ako. Dalawa yung... Yan. Ano, ito? Dalawa, siyempre. Jessem, Bowson, oh. Alam niyo ba, panig ko minamahal ako iba. Hindi. Uwi na ako. Uwi ka naman eh. Ano bang challenge mo? Ba't ang gwapo ko Mag-intro ka muna, magpakilala ka muna ulit dahil... Ano bang pagkilala? Kilala nila ako. Oo, kilala ka nila pero may mga bago kasi tayo eh. Wala akong bago. Ikaw na lagi yung ano ko. Minamahal ko. Ako may bago na, sorry. Ah? May bago ka na? May bago ka na? Sino Joke naman? joke lang. Kasi may nakita akong challenge. Oh. So yung challenge na yun is titikman at tatakpan. Alam mo ba yun? Oo. Okay na. Kung ulam yung isang tao, uulamin mo ba siya? Ay, titikman mo ba siya? Or tatakpan mo? Sige. So ready ka na ba? Oo. Nasa yung mga picture? Parang alam ko na yung mangyayari ah. Hindi naman, wag mo mga i-expect yung mangyayari. O sige. Una, titikman or tatakpan? Kong TV. Oh? Idol ng bayan. Mga paa. Titikman? Titikman. Bakit titikman? Titikman kasi alam mo naman yan. Although si Kong kasi kilala ko siya since nagsisimula pa lang siya ng ng mga vlog niya. Okay. Nakita Idol ko mo siya, yung mga, idol. idol ko siya. Nakita ko kung paano yung progress niya sa YouTube. Wow! So, isa Oo, ka sa nakita mga ko pa. kapaa niya. Oo naman, kapaa. Kahit kanu tayo. Alam nyo, nakita ko pa kung paano niya niligawan si Ate V. Okay. Yung mga pamotor-motor nila, si Oo, no? Junie. Napanood ko yun. Oo, So sweet niya no, ni Oo. Idol Kong TV. Oo, kaya nga, titikman. Oh, anong ibig sabihin ng TV sa ano niya?
Oh, hindi mo alam. Akala ko idol mo. Hindi ko alam yun. Eh, Diyos Ano ko, yun? Kong. Ano yun? Oo, yung T, middle initial niya. Tapos yung Ah, V. V. Velasquez. Velasquez! Akala ko bang idol mo. Akala ko yung TV lang na TV. Diyos ko. Sorry, hindi Hindi ako ka pala ano legit doon. pa eh. Hindi ko alam yung ano na yun. Ano ka lang, kuko ka lang niya. Hindi ko TV. Ikaw, kuko lang kita. Wow! Sorry, agad So, na lang. kuko mo lang ako? Kuko mo lang ako? Joke lang. Ano kita? Asawa mo. Oh. Ano? Inunahan talaga mga kaning parang iwas ano eh. Iwas Ano? rebat. Kala ko magre-reklamo ka. Sige, titikman mo siya. Hmm. Okay. Okay, next! Oh, next. Idol, Agassi Ching. Titikman or tatakpan? Aga, si Ching. Oh, nag-isip pa ha? Nag-isip pa! Talaga ba? Titikman. Idol ko rin yan kasi napaka-sweet niya sa girlfriend niya. So, gusto mo, yung, Ulam as ulam yung sweetness niya mapunta sa'yo? Hindi, meron ka na eh. Ah, Binibigyan niya na sa akin yan mga kaning. At higit pa. At higit pa, oo. Sige. Sana all. Tsaka mukhang kamukha ko naman ng konti. Yung buhok, yung kilay, yung ilong. Pero lamang lang si Agassi Ching sa akin ng dalawang paligo. Abangan mo, Agassi Ching ha. Kapag ako gumapo, pumuti, Ano? Ano? iiwan ko to. Pag tumubo ulit yung box ko. Titikman mo pa rin? Pag tumubo ulit yung box ko, iwan ko to. Wala ka pa tinakpan ha? Ano kayo mga tipong tatakpan nito? O sige. na. Next! Ang Sige. idol sa ABS-CBN. James Reid, titikman o tatakpan? Hindi na kailangan mag-isip. Ano ka ba? Titikman yan. Titikman o nag-print ka pa ng tatakpan? Nag-print ka ba? Dapat wala na to. O yan na lang pala dapat pinrint mo. Diba in case pag may nakita ako dyan, tatakpan ko, oo. Titikman ko siya kasi hindi na kailangan mag-isip dyan. Kita mo naman ang gwapo, di ba? O, Gwapo titikman ko. natin. Gwapo Gwapo naman. ni James Reid. O sige, titikman. Titikman. Nadine naman. Lustre? Nadine o Nadimonyo? Na demonyo, pre. O sige, kung ulam si James Reid, anong klaseng ulam siya? Adobo. Bakit adobo? Alam niyo kasi mga kading, yung adobo eh. Ano yan? Masarap, lalo na pag tumatagal, di ba? Ah, sige. Yung ulam, hindi si James Reid tinutupoy ko yung ulam. Sige, okay, next! Oo. Titikman o tatakpan? Oh, ang nobyo ni Julia Barreto. Piling Julia ulit? Feeling Julia. Kilala nyo na, Gerald Anderson. Titikman o tatakpan? Titikman. Titikman. Titikman natin yan si Gerald, no ba naman? So lahat apat, tinikman mo. Oo. Gusto mo tikman? Huwag mo takpan yung bunganga mo. Oo, titikman ko. Alam mo bakit? Oh, bakit? Matagal na kasi ako hindi nasasaktan eh. Baka pag tinikman ko, masaktan din ako. Bakit nananakit? Nananakit siya. ano Oh, bakit ba? nga? Kasi, Oh. iniwan niya yung isa para sa isa. Titikman tapos matagal ka na nga yung Hindi nga masaktan? para ma-experience ko naman yung sakit kasi hindi pa ako nasasaktan eh. Titikman natin yung ulam na Gerald Anderson. Sige, so gusto mong maiwan din? Iwanan din? Ni Gerald lang, pero hindi ka. Okay. Ano naman kita iiwan eh? Iiwan lang kita kapag hanggang dito na yung bangs mo. Meron pa, dito. Meron pa! Sige, next. Mga kaaning, titikman or tatakpan. Sanderford. Sanderford? Titikman natin yan. So, lahat na ni-ready mo. Titikman mo lahat. Titikman natin Pati si yan. Sanderford. Oo. Bakit? Alam niyo kasi Sanderford, mabait naman talaga yan. Ah, okay. Sige, so kumakain ka pala ng dinuguan. Oo naman, di naman ako hindi naman ako mapili sa ulam, ano ka ba? 5, tinikman niya. Pinakahuli. So, ni-ready mo talaga to, no? Nalagay ko yan. Mga kaning, sino pa ba? Ang nag-iisang kaaring. Sino Oh, yan? sino Ang yan? idol natin. Oh, Ano sino? natin, si Boss Edmond. Oh, boss Edmond ako. Titikman o tatakpan? Siyempre titikman. Tatakpan. Au, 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 au. Aso ka, aso! Doon ka sa labas. Ako na eh. Aray! Ako na eh. Ako na eh. Ano? Ready mo yun, tatakpan eh. Expect ko na eh. O bakit? Bakit mo Tatakpan. tatakpan? Tatakpan Oh. natin si Boss Edmond as ulam. Kasi ayaw ko siya maging ulam. Anong Gusto gusto ko mo? siya ganito. Ganito ko siya. Dito. Ang corny mo. Lahat tinikman mo. Ako tatakpan Oo, ko. tatakpan kita. So, sa Sanderford, tinikman mo. Ako, hindi mo tinikman. Tatakpan mo ako? Tatakpan. Ayan, malinaw na malinaw. Tatakpan? Tatakpan. Tatakpan! Tatakpan ka na! Tatakpan! Oo, tatakpan! Ano? Titikman mo tatakpan?
Titikman na. Ulitin mo. Titikman pa siya mga kaninga to. Titikman. Ano? Titikman na takpan. Titikman na kita, titikman. Oo. Ay, tatakpan Alam mo. pala, tatakpan. Ano? Tatakpan pala. Ang gulo mo! Ang gulo ng gis mo! Alam niyo mga kaning tatakpan ko siya, bakit? Bakit? Kasi gusto ko, hindi ko siya titikman. Gusto ko aalangan niya ako. Masipsip naman ang iyong labi. Ganon! Ganon dapat yung mga... Sige. mga Gusto ko yan. o, Dapat tignan nyo. ganyan. O, diba? O, Ganyan yung mga banat. Kumalma sa banat ko mga kanin. Paano ngayon kitang anakan? Ayaw ko siyang anakan, mga kanin. Ayaw mo mga anakan. Ayaw kita. Mga kaning for sale. Sale. For Sige, sale. mga kanin, bilhin nyo na si Boss Comment Jessem. down below po yung mga gustong bumili sa akin dyan. So kung wala mo ako, ano ko? Ulam ka, ano ka, fried chicken. Yung gusto ng lahat. Gago? Love ko to sobra. Kaya kahit panis siya, titigman natin siya. Wow. So yun guys, dyan nagtatapos ang aming challenge na titikman at tatakpan challenge. So yan lang pala yung ginulong mo sa akin. Kinuha mo yung isang oras ko para sa ano mo, sa titikman at tatakpan challenge na yan. So ako pang kumuha ng oras ngayon? Oo. Kung titikman at aray! Aray, o sige na, o na. So yun guys, maraming salamat nga pala sa sa panonood nyo sa first vlog ulit namin ni Boss Jessem. Since 7 months ago. Isipin nyo yun mga kaaning, no? Hindi po kami nakapag-vlog ni Boss Jessem ng 7 months dahil nga sa iba't ibang dahilan. Okay, unang-una sa trabaho, pangalawa sa pag-aaral, pangatlo sa oras. Dumating din sa punto mga kaaning na nag-decide kaming huminto ni Boss Jessem. Pero, by Ngayon. this time mga kaaning, dahil sa tiwala at hindi bumitiw yung mga ano natin. Yung mga kaaning. kaaning dyan. Okay. Maraming salamat sa inyo mga kaaning. Ano? Tignan mo ano yan sa atin. Ting kanin. Oo, sige. maraming salamat sa lahat po ng mga patuloy na sumusuporta. So nahinto man kami sa pagbablog noon mga kaaning, pero yung pagmamahal ko sa kanya hindi mahinto. Sana all. At maraming salamat po mga kaaning and happy 25,000 subscribers. Ay, hindi pala 26,000 Yes, mga kaaning, subscribers. 26,000 subscribers soon. na ang mga kaaning natin dyan! Ha? 27,000 na yan. Oo. Hindi na 27. Soon, magiging 1 milyong kaaning na tayo dyan! Kaya dapat, Kaya dapat upload na dapat upload. nilang gawin. Pumunta ka dito lagi-lagi. Ayun daw nga pala mga kaaning, para sa inyong kaalaman, meron na kaming TikTok account ni Boss. Ayan, lalagay mo lang sa description box o dyan. Sige, kahit saan dyan, nalagay natin yung namin TikTok account ni Boss Jessem soon, no? At saka sa FB page natin. Doon. Oo, pala, may FB page kami, Team Jemon. Correct. At sa TikTok account din namin, at Team Jemon. Search Okay. nyo lang, makikita nyo naman. Yung picture namin dalawa. TikTok na guys, ha? Abangan nyo ako sumayaw doon. Galing Oo, sumayaw. magaling sumayaw, tas sobra. Hanggang dito na lang tayo. Babalik kami, hindi hanggang dito, babalik kami. Babalik tayo. Every week na, Babalik. promise. Okay, sige. Peace na tayo. Madali go. Peace.